Hello po sa lahat. Ngayon po ay subukan nating i-repair ang ating GoPro Hero 5. So, ito po siya. Ito po yung GoPro Hero 5 ko. Nasira po siya dahil sa water damage. Ayan. So, subukan po natin siyang i-repair, no? Pero before natin siya subukang i-repair is i-unbox muna natin yung in-order natin na mainboard. So ito po yung in-order natin na mainboard. Unbox muna natin siya. In-order po natin to online kasi hinala ko po mainboard po yung problema. So lahat po ng tutorial is ginawa ko na po sa lahat po ng tutorial na nakita ko sa YouTube is ginawa ko na po sa aking GoPro, pero wala pa rin pong nangyari. So ito na po ang ating in-order na mainboard online. So ayan siya. As we can see is safe na safe po yung packaging, and then parang legit naman po yung mainboard. So tara i-try natin. So ito po yung mainboard na in-order natin, no? So itabi lang muna natin dyan. Labas natin yung ating camera. Meron po ako ditong screwdriver na binili, T4 kasi yung kasya sa ating GoPro. So I hope nakikita niyo po ng maayos, no? Then i-check lang natin kung ano yung dito, ano yung nandito sa loob. I-check lang natin yung SD card. Yan. Then ano po yung pwede matanggal, ito is yung cover dito is pwede yung matanggal. So wala na siya. So tanggalin natin yung mga screws. By the way, ito po yung sira niya, no? Testing natin para makita nyo din kung ano yung problema ng GoPro ko. So I hope mayroon pa tong laman. Yan. Sabi dito no SD card. Ang pagpatay nito is parang itong mode. So ayun siya, no? Ayaw magpatay, ayaw mamatay. Then ayaw din niyang mag-respond sa voice. Try natin. GoPro turn off. GoPro turn off. So ayan po, no, non-responsive. So i-try po natin ikabit yung SD card. Check natin kung anong mangyayari. So ayan, 5 hours 32 minutes. Try natin mag-record kung record ba siya.
Ayun, nagbi-beep lang siya ng hindi natin alam kung ano ibig sabihin ng beep na yan. So i-try natin i-press yung record. So ayun, walang nangyari. So GoPro turn off. GoPro start recording. Ayun, nag-beep siya pero hindi po lumabas na nag-record siya, no? So, yan po yung problema ko. Ito po pala ay nabasa. So, nahulog ko po sa dagat kaya ayun, nasira. So, i-try po natin yung isang battery. Baka battery yung sira. Meron akong isang battery dito. Ito po yung original na battery niya. Yan. So, normally pag sinabi natin GoPro turn off, mamamatay po siya. GoPro turn off. So, ayaw niya pong mamatay. Ayun, naka-on pa rin. So, i-try natin mag-record. Wala. So, modes. Dapat lalabas dito yung mga modes. So, ayaw, non-responsive. So, tara buksan natin. Tabi muna natin yung mga battery. I'm not sure, no, kung naalala ko pa kung paano ito buksan. Parang nakalimutan ko na ata. Ang hirap pala na mag-record pag nasa harap ang cellphone. Cellphone na kasi yung gamit ko, guys. So, ayan, mayroong 1, 2, 3, 4. 6 na screw pala yung kailangan nating tanggalin. So, ayun. Paano ba to? Ito ata. Yan. Kala ko kasi ka-open na to siya. Hindi pa pala. So, ayan. Ayan pong nasa loob. So, tanggalin lang natin yung lahat ng connections. Yung para sa battery. Tsaka itong mga ribbons na to. Ito siya. Yan. Then, tabi lang natin yan. Then next is ito. Meron tayong tatanggalin dito. Ito siya. Then may mga screws, no? So, kuha muna tayo ng screwdriver.
So, ito po siya guys, no? Yung loob ng GoPro natin. So, I think dito mayroong isang screw. Isa, dalawa, tatlo, apat. So far, yan pa po yung nakikita natin, no? So, simulan natin tanggalin yung mga screws. Ayun. Yung pinakamaliit lang pala. I think matatanggal na to siya guys. Galing lang natin to. Yan. Meron pa palang isang screw. Yun. Yun siya. So after nyan is ito. Meron pa pala ditong screw na katago.
Ito yung pinakamahirap. Ito nga yung pinakamahirap. So, ayun. Tanggal na siya. So, ayun po, no. Ito po yung mainboard niya. Yan. So, ngayon is ikabit po natin yung ating bagong binili. So, hopefully gumana. Tabi lang natin. Compare lang natin po kung the same ba sila. So, parang the same naman. So, ayan. Ito yung medyo mahirap na part. Pagkabit ng sensor. Yun. Then, ito. Unahin pa pala natin to. Pagkahirap po ng part na to.
Ayaw niya. So, itry mo nung ikabit muna natin to bago yung ito kasi siya. Pagkahirap. Medyo malabo na din yung mata natin, no? Thank you na yun siya. Ikabit na natin to. Yan. Screw. Yan. I think itong dalawang mataas na screw. Ito. Ayaw pumasok. Parang may mali. So, tanggalin ulit natin. Kailangan pala na yun. So, lagyan mo natin ng screw para hindi tayo mahirapan. Yun. So, kabit na natin tong mga ribbon. Yan siya. Yan. And then, pwede po natin siyang itry, no? Kahit naka-open. So, itry natin ikabit. Itong para sa power. Yun. Then, itong tatlo.
So, ayun mga boss. Nakabit na po natin ang ating motherboard. So, ilagay ko lang is 4 muna na screw. So, i-testing muna natin siya. Lagay na natin ang ating memory card. Then, lagyan natin ang battery. Sana mag-respond. So, ayun, may display. So, try natin ang kanyang touch. Ayan. Ayan. So, ayun dito is naka-enable na yung on camera voice control. So, testing natin kung enable ba talaga. Try natin i-format ang ating SD card. So, ayun. Ayun, responsive. So, wala pang laman. So, una is i-try natin siyang i-turn off. GoPro turn off. Ayun. So, nag-turn off siya. Ayan, naka-turn on na ulit ng ating GoPros. Yeah, ngayon ay i-try po natin record. GoPro start recording. Ayun. So, nagre-record na po siya. Kung nakikita nyo may countdown. 11, 13. So, ayan. Hello po. Ito po yung ating vlog for today. Sinubukan po nating inayos ang ating GoPro Hero 5. Replace motherboard lang po yung ating ginawa. And then, yun lang. GoPro stop recording. Yun. So, tingnan natin guys kung mayroon ba siyang na-record. So, ayan, mayroon siyang na-record for about 43 seconds. Subukan po natin ipa-playback. So, nag-record na po siya. Nakikita niya na countdown. 11, 13. So, ayan. Hello po. Ito po yung ating vlog for today. Subukan po natin inayos sa ating GoPro Hero 5. Replace motherboard lang po yung ating ginawa. And then, yun lang. GoPro stop recording. So, ayun guys, no? It seems okay naman po yung ating pag-replace. Functional naman po lahat. So, I think yung ating repair is a success. And I hope you enjoy for watching. And thanks for watching this video. And don't forget to click like and subscribe. And comment for more, for any questions